pa. So tara, kain po tayo. Medyo nagugutom ako ngayon at nag-crave ako kaya gagawa muna tayo ng chicken tinola. So ito yung ating mga sangkap na gagamitin. Wala akong lemongrass kaya luya lang muna. Tara, let's prepare it. Twelve seconds later.
A few moments later. A few moments later. So ayan, luto na ang ating tinolang manok. So it's about time to taste. Ayan. Tikman ko muna yung sabaw. Wow, sarap. Bagay na bagay sa panahon ngayon dahil sobrang malamig tsaka maulan dito. So tamang-tama yung may sabaw. Tikman ko yung karne niya. Napaka-tender at ang init pa. So tara, kain po tayo. So yun, dito na po natin tatapusin ang vlog na to. So kakain muna ako. Thank you for watching and don't forget to subscribe to my channel. Bye bye!